mapagpalang araw na naman sa inyo mga katribo. Welcome sa Kabasan Tribe. Sa episode na to, magpapaksiw sa gata tayong hito o catfish mga katribo. Tara mga katribo, samahan nyo ako. Let's go! Mga sanggap nga natin mga katribo sa ating gagawing paksiw sa gata, ating hito o catfish, gata, asin, suka, tanglad, paminta, sibuyas, bawang, luya at sili. Yan ang mga sanggap na gagamitin natin sa ating gagawing paksiw sa gata na hito mga katribo. Tara, umpisahan na natin. Umpisa na nga natin mga katribo ang ating gagawing paksiw na ginataan. Tatag mo natin yung ating tanglad para siya magiging sapi ng ating isda. Tapos sunod natin yung mga tigkakalahati ng ating mga sangkap. Bawang, luya, kaunting sili na rin. Tsaka natin ilalagay itong ating hito sa asalansan. Kapag nasalansan na, doon natin ilalagay yung ibang rekado. May babaw naman, sibuyas, bawang, luya, sili, paminta, saka suka. Okay na yan. Lagyan din natin ng kaunting tubig. Okay na yan. Takpan. Saka sindihan ng apoy mga katribo. Ayan, nasindihan na natin ang apoy. Napakabilis na niluto nito mga katribo. Kaya antabayan na natin maya maya. Double check na nga natin mga katribo. Ayan, tuyo na at luto na rin yan. Lagay na natin ang ating natok o kakang gata. Pinabaron din natin ng sili yan mga katribo. Tapos hindi na natin siya tatakpan para hindi mamuo yung gata. Yan. Yun. Lapit na nga ito mga katribo. Kunting kulo na lang ito. Ganun lang kabilis lutuin ang paksiw na ginataang hito mga katribo. Bango. Lagyan na tayo ng kaunting asin. Yan. Okay na yan mga katribo. Tara, mukbangin na natin yan. Kain na tayo mga katribo. Ito lang ating pinaksiw sa gatang hito. Bango mga katribo, masarap. Pero bago tayo pagmukbang, magpasalamat muna tayo. Yun, kain na tayo mga katribo. Umpisahan na natin to.
Itabi muna natin yung pansin. Ang sarap mga katribo. Grabe. Ang laman nyo. Ang taba lang dito. Sakto yung yung asim at saka yung anghang. Grabe. Maparami na naman ang kain natin mga katribo. Grabe. Talaga ng hito. Kain po tayo. Sulit mga katribo. Sarap, grabe. Paano mga katribo? Hanggang dito na lang po muli ang aking ibabahagi sa inyo. Sana po'y nagustuhan nyo. At kung nagustuhan nyo po, please pakisubscribe nyo naman po ang aking munting channel. Maraming salamat po. At shout out na po ang sunod mga katribo. Isang mabilisang shout out lang tayo mga katribo. Shout out po kay My Daily Life Herrera, Micaela Ching, Papa Ryan, OFW Adventure TV, Mama Lia, Pobreng Uragon, Later Vlogger Ale, Mayo Sangko, Uragon Outdoors, Dunson TV, Manoy Mukbang, Nis TV, King Food Vlogger, Mike Tiksay Fish Hunting, and Bit Mukbang. Maraming salamat po sa walang sawang support sa aking munting channel. Sana po'y maulanan pa kayo para kayo'y dumami. Hanggang sa muli po. God bless.